Morning po.
Ikilit ka. Hello? Ang panipilar mo, bagalan na lang kanya dito. Adi, kato mga, ha? Oh, oh. Kasi, nalaman mo to, ang ang natuloy, nadili, nadili ko na nga, chat na kanya, ginado ko, nadili, ma'am, nadili, suno, ano, nilodin ko na, nag-chat na, kinigirado ko, nakakita ko na, wala na to, ang pa, nadili din, malaman pa bukas ko na naman. O, malaman ka lang panitas pa. Amon ko tapos palinis ka na si Balay naman, hindi nilinis ka si Balay naman. Ano pa naman ang... Oh. Oh. Ay, nagayad na din yung dati initulog sa isunan. Hmm. Oh. Ah. Hmm. So, i-chat naman din kadukay kat, ini-screenshot na di-chat di pilar kanya na so, dito din ko na na. Nabili ka na ti-flight na ko na na. Oh. Tatati expected na amin ko, sunod ko na kanya may naglinis ka man tabalo, hindi ko na so, nilinis ang madal. Hindi ako i-order sa kung pala ito na pala. Pwede ka tawag, hindi ko na Ni, kung i-chat na rin si Kado mo kung nabili man lang. Malalaman pa bukas kung ano check na bili ka naman. Grabe siguro. Malalaman pa bukas, at nga bukas. Ano yung mga altaw, yung pakalaman ka. Paano? Okay, ito na alas pag nilalma. Kuna na nga di hotel. Ang tadigal diyan yung si chat na digal man manan. Dito si chat na tadigal man kumagapo dita. Kumangkutat ka. Kasi imbaga na ada di hotel nga na nandili ko na na. Paano tatana ng baga? Oh. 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 Ano man bago pa na? Ay, imbaga na ni Andrea nga itulog ka pala nitila. Yung baganan mo tadi di hotel, nabili ko nana. Namin ko kinagpo ka, sabi ko di biksi ko kinutong kanya na ang ano niya, not for the moment ko na naman niya. Ako na naman, kung di kanya na laba ako na parang sa akong insakti man di ko, hindi sige ako po. Pagkabilis ka muna sa pinili sa dito yung balay na. Hindi ko ako amin na tawa. Tapos pakadagto pa daw awit ko po sa man na tuloy din yung tapang para na ang umuman. Napulo ba na tayo tayo. Dapat ako makakita makasudin. Ang kumam mo. Oo.
Hindi lang si pagkakuha lang kinandri. Kasi kumbaga na mga alauna sa niya. Mapanda ito yung pilar. Kumbaga ni pilar di kalman. Kumbaga na matisuna. Ada di hotel. Chat na di jay. Ada di hotel. Nakasunod pa. Kaya muna amon ko tumaglinis pa kung nana baka na makaulit ng Sabado ko na ako kasama ko nangyari. Kani medyo madigimod mo sa this moment ko na nabibigyan ng kapitang sumbatan. Pitas si ako kadwada mo ni Pilar. Baka dahil bakit manawag dito ang nakandaanin siguro. Ang may tanong manawag, pinapananda, bakit surot naman ni Pilar, baka nakanagsarada. Sumarod, baka nung kumanan, interkarigatan dati nagbiyahe ka doon ni Pilar, kaya na lang siguro, ang di pa mahiin, nagigay panata. Para maka-flight, siguro kasi dyan. At yun, tagsubli mo lang itinatagos sa balang timbaganan nila, sa balang timbaganan ng Andre. Siyempre mga tiyatya kanya nila lahat. May higo ka naman lang kaya kato, kaya kato mo lang kaya di lang kato ang batik. Nung ko pisag sila nga, ada ni Pilaran, bakit? Awang pa'y manang, kunana. Nabili kano. Anya ako na. Wayne, hanga natuloy, kunana. Hindi mo nga rin ang mo. Kamalasang villager na among kungar ni kanana morni. Desa nga suko madam but I will put no the big set for the bed ayan use it also. Not for not for the moment. Amok suna nung may tiger na to tumawag na tapos kanya nga hamon kay grupo ha. Manitimod na ato no kasulit suraan na. Kaya so kanano ka luto-luto suda ko no kay gelo luto-luto suda. O ito yung bantay. Umay da ko matito, ito dati mga dati ayun ko, ang problema dati naglutuan. Pagbati pa lang di babae, jay adad ispira naman lang ko, dahil sa ni inuunan ni Ara. Ano ti kami natin, kasi kaso di kadwa akong iday na. Kasi dati umulit tumatang lukuman. Yung awirmi nga may isang lalaki na nagapubran. Kung sila na ang kasawan ka ang problema dito eh. Bigat ang tora di eh. Makukusuta ko mga askaso. At yung mga nakawal ko, may sagot kami ng alkata. Di na. Awan to kuryente, nagpudot, kikikis ijay, ay na ako. Muli kami lang natagos, di nga bandog ko nga inuto lang di kapsaan na. Wala ko na ni Manang na. Umay da ko man mga radyo to kada na di manugang na ganyan na ko na nag-chat lang katay lang man nang kami makaumay may lim ng bigat tirabiin tunog domingo tirabiin ko na so gusto ni madam ko na to may damang radyo ng bigat sige ko na kanya ko maminis kanta di pinag baka no kasi katok kanyada ko na naman pasensya kayo ang madam ko na ang katang kumuamuti pa yung ko tibagit ko na katatap sa iyo dato at tama isuna kikis ko agreoriya ko na matang. Kasi siyempre napudot, man na makaya ti pudot, iyay awawan to kuryente mo makapati ti AC. So dito ikot ni napintas di ko si panahon na umat dito, at at least yung lamok lang ti kalaban nito, lamok laan. Kumusta kayo mo ko nang tinidin nito?
Mas nila tumamang pagpapatuloy ng mga singit ko na sa kami tinapay. So, kapag nagsilbi sa mga taga-aware ko na kahit ay napinakuatan ni tumawag na. Hmm. Pwede ka nung nagamit din na minsan, nag-iikis ni Papa na. Wala na nun niya. Nag-iikis ni Papa na, tadabibigay yung kuha, dabibigay yung hero. Ang tinga na iko nga nalaing. Nag-iisa mo. Nag-weng, nag-remember ka na nililindin, tawo mo ima ila di baryo. Inaakibanda ka na tikay kayo ta pero uwi na ko nang nililindin. So, niya nga, ito na, tiga-tiga ka na ko. Amo, nagpukal mama. Kumakata na naman tadi din ako ko kay kurang ako din na bigay ko. Same. Siguro mo siguro kailangan nga din siguro Hmm. Yung tatangay. Hmm. Saka asin mo tani din mo pang manon matudon manon ibingan kanay mo matudon ka nagsinsingir. Jay. Nasila ka din mo baryo. Hanangaw awit na dumangam no kunak abutan mo nililin ti tudo. At dapat yung madadaulan ti motor kaasin mo. Damo din nagran ta patulog tayo kunana tumakulang ang na tan ilden ako ng mga parparugan sa sa tabawiron ko na. Pero ko din na kanya may ay pa na kanya may manila dumakan sinsingin na do kadwa na siyempre nagalumot yung pagsinsingaran mga para di tinapay na bigat sa manin ti ko atang aminang ti Barida. Sa bali mo si Juana ti Juana ti din ang panglatang ko na. Ang tirigat mo ko na kadurigat na ang agamit sa ata di sa dati sumsumuro. Wow. Kung nagagibisita mo manang? Mga naabutan na ito, naabutan na ti Bagita? Nung di Bagyo, tatagapay. Apa yung tinatamaan ti Bagyo, ayan tayo. Nung awamot ti kuwat tayo kasi sabi ni napiktaran mo kayo niya. Dito nagriga niya, ang ima pinagpig sa matulog. Kasi di amin. So kaya, maglaki din ka na ayos di jay antipal kun haan baka nasuot. Baka naayos mo di jayan sa kanya nagbagyo. Ay sa mga nilinin, ikanang itulog paper, ito unog. Kaya aramidin. So di jay na sinsinok damit di ko Mawanti ko lang, sinsinok na pada mo din ang nakaitinaragi. Yung bilang oras na ngaki. Sumawang dito ko. So ata ako At ang tinamag ko mo kanyang pinipilan ang pamunuka-nuka. Ang bukay sa ito tinamag ko baka mabukawa na. Uwin baka tunga lang ako, siyempre sa usuro ko nga adali pilaran ako na kumako, baka mabukawa na sa dinaamin ko. Adati sa akin ilit na umpa ito na
ugali na ay ako. No kinatigiryan para sa kinipilar. Para sa birthday namin na among July 3. 1, ni Pilar July 4, kung pares na ugali. Nung ni Pilar na may pakat kiniamon ko di kay ugali na. Ni pakat na kumata na makikito mo na amon ko Di na ang Pilar. So ka na mga tumultulong ni Pilar, kanya, di balay na naganda ako ko, tumultulong. Ako tumultulong na. Origenti abogado, ano nga tumultungan? Awan na nga tumultulong suna. Mas balik niya sa tumultungan ko, nagdasag ako suna. At ito'y balay dato'y, ito'y bantay. Awan, nagdati pamakain daw, wala akong pamakain daw. Ito kami lang tanong ko, naabay na. Sige, ba naman, dito ulit kumandangan na sa nipakanap pa yung over ko. O, ingat-ingat kailangan ng wine. Uy, ngamin no, dagan to dito yung mga makatawag ko. Siyempre yan, makatawag ko na. Siyempre han, kung may gabanti sila kung kunto. Ano ba bali na nga tumawag-tawag na nakalalaw. Chat ko lang, okay lang. Siyempre, no, agad ko ito, siyempre, hindi naman bakit inaamon ko po. Mulat man yung isang kakatuan ka. At ang ipagkakisular na hot water. O kada nagtrabaho di naman ayun mo na. Dilinis ko lang din namin ito. Dugdugin man yung nabalay na aton. Dugit sumat kayo sumaraw no. Sumat din at unat alam mo dito na si Sahigon. Sakto umulin pa kanila over ko. Sakto man mo, sakto umulin yung ato. Hindi ko na kanya dito. Dito mo ka dito para umulin ko na lang yung kaya. Hindi sakit na ba? Awan ka na maganda ka. Pag lang dito na ganan, basta diyan mo dito sa Pilipinas ka. Sige, magbalang Sige, salamat okay man na. Yala, bye-bye. Ingat kayo lang kung saan dito. Tapi alauna di Pilipinas kan di umuos dito yung tayo ko ala so nya yung ano gusto niya alauna dyan wala naman ko in memory dito alam mo yung hindi alam naman siya minute kuna na di ka anak na nandito ko sa rambutan sa magpagpan mo dito kasi sa bilang na magdudulugan namin ito di airport ka na pinapapapalanda ito sa Duratay. Napanda kami di Manawag, napinisa ka doon na kami ng kinura. Kut kunada kami dili na kana hindi ako kumatan ako lang na ang tanong niya. Kunana kanu ko. Wong ko kunana kanu ko. Agsubidang ang tanong ide ko Quezon. Mami napanda kami tulog di sila ide airport. Nik, wala tinipag ko. Kapahitin ba kanil ilang na ito po? Na dili ito na nga di hotel.
Last ko na pa yan. Ano? One. Una lang ito ako nakita sa yung when. Oh. At yung timbangan ko nito, yan yung ada dito, may spot na bili. At una naman, dito ka na kami mga tatala unong ito, pag pinag ang tagal ituloy sa sulit, una na. Sumarot ka niya ngayon na kukok ka type, bakit mo tinawakan di pagkuko? Kung iniipag ko, baka kadwa na kanya na, wala nga rin, baka ito pa kanya, kadwa na kanya na kanya manawag ko na, baka hindi ito mga kamahiyon mo, hindi ito kamahiyon, panata. Baka mapanigay mo sa kanayon na mabito sa mga kamahiyon, baka naman pingaray sa mga manawag, baka ko na. Ang tao ko makakita niya na, dahil ko nung manawag. Sumaro, dito ba tinipak ko? Kung baka napatid ba lang ko, barog mo ko, di na pala, di na pala bagarog na haan kasi basta. Kaya ito ni Dilima. Kung kanya na, madami sa tibitsip, hindi ka naman dito kinain, wala ka kanita, tibitsip na. Malasin ko nga awan timutso na, no ko na nagatan. Yan ko na tindaga na kanya. So dati-dati sunay ka, may ikaw na tumawad-awad kanya. Kuna na no for the moment. No for the moment kuna na dati-dati no tiyata kanya na tumawad-awad kanya. Nakampay lang may din kasi tiyata kami malilim na. So kaya wow, yan. Delivery. So kaya, hindi mo nalipag kung so kaya, kumaba ka niya, ito tinunta ko nilipag ko, kita ang sa bagong bagay, hindi ka nakagansir na eh. Ano, may bukang ako dito, yan ang dito, ito buka kailangan. Hindi ba ko na pinipag ko? At kita, lastog ko na. Yung mga ito pa yung lastog ko na kaya. Sa bagay, yung baga naman ang itikadwa ko na. Hindi screenshot ko pinabili ko na yung baga na nabili ka na nabili ka na ko na. Ayan! Wow! Mga bakit yung star? So kaya. At yung balay na niya, ako na sa kaya. Ha? Apa ya? Ay, ako. Rigat-rigat sa umo kami natin. Tangkon ulo mo. May samo. Ah. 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 Wait na. Babal, wala akong babal, babal ko ito, babal na nag-rawat ako, at bakal ko, ay, saan kami naman ko yung bakal? Basta mga na. Wow. Di ba ito naman, bakal ang bibili na, kung iba ka naman bibili na kayo. Nagkakad na makakala, bibili, ano magulo yung basta ang subo, at saka yung bakal na kayo. Di ba? So, ito dami na nagkakala namin, bakit ka, baka, oh. Oh. Well,
Ulan. Ang bagong ko makanya na bakit bakit? Ang bagong ko ba, agluto ka makanin kita doon. Ang ka nga, hamul ka ng bisko ka sa kalo, mong ko naman. Ito po. Ano ko na naman. Ang magbaga na kayo, ang paragat na tina. Nagpunto ka rin pagbilit ng tubig siya. Haanan ang magbaga. Ang marmarkis ka gawa talaga na. Yan. Yun na. Basta ulit nagbagalat ka na, ako dito na sa Facebook ko yun. Yun na. Super yan. Ah. Ah. Isang sunod naman pinirlisan, taninirlisan, di para tutur ko man. Sabi yung piman mo, tinarili ka. Ah. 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 Sunod ko baka, namin ko, isuna mo, abi suru-suru, isuna ba, ano, isa ni mamamay ko, ito na, madi, awam. Uy, kung ano, ate, ano bang nangyari sa Facebook ko, kung ano, hindi magpapakita sa akin ang dashboard ko. Ako ang tagaturo sa iyo, pero ako wala akong dashboard ko na na. Awang ba ko? Hmm. The, face, the Facebook page na ito at that. Yung di Facebook na main account, maawang ba ko eh. Ah. Mas gusto mo pwede ba nilo lang? Bakit? Bakit asika sumpa ni Lulang tagtungtong tamang-damaan? Umulat pa, tapakan na ni Dags.
Jack! Bonjour, Jack! Hello.
Hello, Pedro. Kumusta na? Kumusta ka na? Nam! Nam! Nam kalit. La, na kalit. Mafinite ko kalas. La. Merci. Hanggang dito na lang po. Thank you sa suporta, for watching. So, thank you talaga po. God bless us all. Bye! Busy ako kasi ako maglilinis pa ng mga CR. So, ayan guys. Thank you again.